Welcome to Limkit Kaimo. Kung asa ang parkingan, gihangol. Siyempre, na may nagawid silang parking, so pay parking na. Para na nandakop mga guards, mga motor, bawal diyan lagi. Di mo magpark. Sulod mo sa mong parking lot para naibayad. Ay, kita niyo na yung mga bulak, mga bulak sa kilid para dili parkingan. Dahil sa pikas po doon, po yung mga bulak para dili na parkingan. Ito na ba? Balon. Okay. Nakakapag-10 ka lang, man. Bye, mami. Meron dito po. Yung isa lang katulong ko. Amang yabi. Boring, guys. Say to the vlog. My beautiful Rusty Jam. Sa'yo kayo mamukaw. Kaya ang klase, alas 9 mong klase? 9, so it's 8:28. Akong duty 9:30. So, ginahatod na lang ako siya. Layo pa ko sa tinood. First year college pa siya. Imagine, tungod aning senior high nga, o kaning K-12 ba? So imagine siyang edad karon, you're 19, right? 18. Sa ako nga batch ka ng 18, dapat mag-ano naman, mag third year college samantala na. Pero tungod sa K-12, sumupay pag first year. So that's another, pila ba, 4 years. Ako mag-medicine pa, another 5 years. O may problema ang kadugay. Ang pangutan naman diyan, mula hutay ba? Sa tirot na ilang gwapo, manggita na ng idea sa K-12 kay lagi we want man nga bahala og senior high graduate ka, makatrabaho na ka. Ang problema lang idea kay ang Pilipinas, sad to say, kulang pagyapon og kanang kuan ba, trabaho. Kulang gyapon og opportunities. Imagine ninyo right now, kung gusto ka mo hire og senior high graduate, pwede, pero daghan man kayo nang graduate pa sa college nga wa pay trabaho karon. Na ni graduate last year o ni graduate last year o last year. And every year madungagan ba yan ng mga graduates? Abroad na lang. Diba? Kung ikaw HR, daghan pa magugay choices kay kung na mga apply sa imo mga senior high, tanay nang apply college students kay daghan pa undergraduate. Tanapay uban nga nanay experience. So medyo malas priority gyud gihapon ng senior high. Tadi na punta approaching na punta diri sa crossing na di ko kabalo nganong biyaan magindi sa traffic aid pag abot ani mga orasa. Tingalag ko diri nganong gabiyaan man nganing orasa. Nangutan na lang ko. Anong gabiyaan magindi diri orasa sa mga RTA? Gaburak system dili sa morning pa nganing orasa wala na RTA tanawa. So pay oras 8:52 traffic pa. Nakaasa ang traffic light. Tanawa. O na, pag-ay o nawa, nagkuhan na ang mga nag-cross na Okay. Bye. Hi, love you. Love you. Wala ko na video So before siya musulod sa kuhan, pagdol na sa sagit, mag-blush on pa na siya o mag-makeup. Kaya pa isa ka traffic light diri dugay naninggo ba pag-ay gyapon driver diri. May na ni mga karaang damang drivers kagayan. Wala na din nakamasuko. Pag namakaw na nagali ang nguso, ayun na pag sirbato diya. Wala na.
lusot na. Baka maybe your question niya, ay ever kay dawat na nimo imong anak LGBT. Basta kay at the end of the day, akong sulti sa iya ha. Hindi mo ko, kinsa man ko para mo judge. Kaya naraban din yung mga religious people na may hindi nga sa Biblia, bawal ang mga bayot, paano dahil. Paul lang akong gingon sa akong anak, you know, number one, just be sure nga mahimo kang professional, na kay saktong pangita. No, ga-judge siya. Ang importante, be kind to others. Walang ginakunalang git sa kunonon. Just be kind to others. Mas popili pagyapon ko atong bahala LGBT ka pero maayo ka sa ubang tao. Kaysa straight person tood ka pero nagbuhat kag dili maayo sa usa ka tao. At the end of the day, anak na ko siya. So sa bali-bali ako iyang papa. Ako siyang bantayan siyang paglako na ma-develop siya as a good person. Pero nagdaon pa ba gyapon ko nga bas hindi ay si OG Diaz galing nakaburos man. Nagwapo ra ba nga bata? Pwede kayo magamuhatag apo ni daddy. Bas hindi. Welcome to Limkit Kaimo. Kung asa ang parkingan, gihangol. Siyempre, na may nagawit silang parking, so pay parking na. Para na nandakop mga guards. Mga motor, bawal diyan lagi. Hindi mo din mag-park. Sulod mo sa mong parking lot para naibayad. Ay, kita niyo na yung mga bulak. Mga bulak sa kilid. Para dili parkingan. Dahil sa pikas po doon, po yung mga bulak. Para dili na parkingan. Kaya pa diri na, nakan pa yung mga bulak. Na yan. Mga bulak. Paraway mo parking, bulak. Paraway mo parking sa Starbucks sa Tubangan, napoy mga bulak. Munang diya sakit kay gabutan lang bulak para maka-parking ka, musulod ka silang parking. Tabor na agency nga nagawid ang ilang parking space. Ang ako raman siya yun, take sige fine nga nanay bayad. Pero namaguna sa ordinansa nga kung ikaw establishment kailangan lagi kay free nga parking nga mag-ratio sa number of possible customers sa imong building. Murag hotel ba? Nga naman supposed to be. Siguro ginegosyo na nila kay naitabuan ni manggong kuan kit kay naiuban nga diri magkita sakit kay upang parking ang mga sakyanan tamubalin og usa ka van kay madto somewhere sa Bukidnon nga na ba na imong overnight parking. Sumusa na posible nga rason. So this is my usual traffic situation. Kaya among stasyon nasa Agura. Ang office na amo daplin sa dalan, medyo grabe kalisod mangita og parking. Or depende na lang if plana ka ron lisod ka sa man mo ni pag duty ron. My breakfast is egg and bola-bola. Kung sobra kagahapon. Bet nga ketchup. Done eating. Thank you for the graces. Kailangan ko mamahaw kay insulin ba ako plus napagid ko'y tablitas ako ng tambal kay kung nilisan ako na tumaron baka mag-hypo ko na one time nga nag less than 80 ko kalita wala dugi-dugi na ko walang kakuha na
experience. Good morning, Tanan. Morning, Tanan. Morning. Na akong mga office mate dire. Oh. Wa ni sila istorya hay dire po. Boss, buntag niyo dia. Sa Monday, mo ni akong mong technical dire. Mo na si John Leonard Paredes. Yun. Gulay slide. Kani single pa ni siya. So, ngita mong scholarship. Brad, wala na scratch na yung mga papel, Brad. O, tagay lang kayo. Ako lang butangan sa akong story ba. Yung laptop ginagamit mo. So, muna yung mong gamit rin. Live. Teleradyo. Kami ang manufacture sa among own products rin. From Buena Vista. Yan. So, may boss for delivery ni. Para Usamis. So, it's 9:39. So, ang akong duty Monday to Friday, 9:30 to 11:30 para sa gumangya. Then also, kupod ang promotions and branding in charge sa Radyo Trumpeta. Oo, nanakoy pagbati di animo. I have these feelings already. Love na taka. Naigugman ako sa imuha. Parihata gibati. Kaya kung wala ko'y gugman nimo, hagas man ako hubungon ng panty. Manaog duty. Puli na sa ako si Boss Elmer. Mabuhay. Absent si Kwan. Sunod sa ko Lupita Nuts. Muna mong chip dire. Siya na sunod. Chip cook. Una ko ninyo mga ma'am, mga boss. Kaya mag-makeup class pa ko. Diyan nawayan. Dakilang reporter. Iyatanan. Na naman po'y panghanod lagi nga ito. Mabi ko bag okay na ta. Ngit-ngit na po. Ano dagan napit-hapit? Uli na ta kay pangitaon ta sa itong asawa. Mingon ko sa asawa ko basta